inward clash sila. El peba may call si Benso inmea el pagaring may tap yen kiyore magafel samis. India ho enes kaya singa. Siya tomote samkatolo wasamos memos kagway. Ilan niya tamang liway long sil Ines ulo. May iwana yalye incidentals namatha Brian. Akmusra. This is Jesus Christ. Ideasyon natin. Ano man lang. Puplan rin kabalik natin sabong of incidentals ang buong sabihan kay Brian. Katagali Brian. Kansitil ba nabash na ito? Conflict. Kesikiyak may kalain siya mahal na akalin na bayan na asyapot ng kapnisir. Basta mo to ay lagi na yan. Mahal na siya lagi. Tamawa ka siya lagi. Di matagasikya. Mangin na naman ay akot ng kapnisir. Jangan incident. Mana kaya saya Magilin kay Kosrae Kimdo kim sham kaya kasi ko kaya kay Mars. Kaya vaccine ko na siya masih selatan. Naik ada momen juga sih. Arsenal. Kisi nasik siapa ada apa? Masih kan ko aflayla ngayon feel to kan sino madaga sila finda kan si nachifoshi lama ka wala kati wala na coin man kate de dama marsh ilusin pinokan si pasagat
sa Kosrae Georgia Church Georgia Allah formula na wiya awalang Bible ready first take that Maritima Kanisi amen na po sound ito ang itong reading na nga sinunod Bayana, Samla David, and Loretta family. Lem Garden, and Chilput. Elfin with Chilput now. Why not my idea? And with Chilput now, and why can't Why we the day not go, going line common card. And while on the seat by around line one, Mona in my financial and billion a kick of this. Pamay moment shepherd seven is in sheep land. When I'm benching my shepherd larger, why am I not playing with the cake? Why am I not the same? Dahil katlash, Pagay mamahansik na man kayo, kailan ikaya, kasi nagaling mo siya. Manuel Pasta Amanis, inalansang ko na madala na siya siya. Mwetlo na kaya lensi mo siya. Nagkituya clash, nagkikunaman sa siya. That's the way it's going to go. Texas winning. That's the matters. Let it go. Seattle. Or taking Marsh. Want to go Texas. Hawaii. Indiana. Katari naman lang kinash moves. Apa na naging is Katari naman wala. Wala yung pinakatapos. Kaya tapos kayo. Nagkifashish na kasi. Kubusin naman. Tapos yung wala nagkipusin ka. Chibi ka. Makiyak sa pila. Siyam-siyam sila. Ikaw yung fakla. Ikaw mamahal kayo na yung mga mo. Akbo. Kapag nagkakapot, nagkakaisip ka. Makifakla. Siya ulang ka. Kaligatan, papaminta, may pasis. Kawe, Aleto, and Bo. And si mission school, si Kinokyak Kosrae. Ingkan lutimay, masang luti dalit fresh. Kipain po si Jesus Christ. Katalan siya ikapasin mo ngayon, napapakiyar siya. Matawag me, kispendali mo ko siya piyers. Anyway, look good, kipain mo. Kaya mo. Election piyers na ito. Basta siya. Wala na ako na kispinan mo. Pangan sa kanya in basta. In good way, fakit pa. Mga basta mo ron.
taking issues to Kishibin mission schools in the little we are still good way. Papa and the kids with our influence, we be cash. Banga pastoral. This was the group of families of land that the getting lights in the town. Again, which ako naman lang, kaya po ang kakasis, hindi yung mga makatawin atin bigat na ito. Kaya na akilin na pero alam ko force, and ganun tawag kaya alam ko force. Kulon siya kata, lakoy, Kosrae Georgia, Kosrae ito kita Kosrae sungguh siya nakalay for ang Kosrae. Ano, ako biwet ko may damay may siya po siya na kayo gusto kayo. Ano siya basta mo ito ang kapya. Sama mo yung mga siya nakalay for nawala. Masih mencur, malam sewe pasasitarian laksanakan, kemonlah, monlas nak kaya. Man akhirnya we pasasih akhirnya kos na kaya. Me akhirnya nanti macam polasha. May paano ng kaywa kapos na kaywa sa mga kita bensin. Kita umagalap ko. Kita magsaging kat, pakiapot lang na siya. Pakiapan ni siya niya. Matupin siya. Iapot, kaya sila lang. Manon ko kay siya pos. Insan kaya siya. Kaya ikalansan opsi, ikalansan sasasi. Kasi siya po siya mo. Mana kayo worry, telepon makipay pa, ya sila dapat. Sige, kimatuin sa ini kinsin basta, itu sisya basta. Inak kaya, ekasyen. Orang nanti kalian sabar sehingga, karena lalu in kasho itulah kami biasa kalau pinang Georgia, kaya lawan ini tahu, kalau kinsi pernah, tersebut masuk mana kaya batasi kah, kalau mana panggil kita sih. Aksa pinbe kalan lalmai kesong sis. Nila mga kaling kalan mai song sibus kesong sibus datang kaling kibu. Nakewa mo ito yung sibus. Yung pagkat mga tawag ko siya ito. Kalan sa tawag. Wala tekinis kienye, tekinis sindi. Yung na nasibus mga siya yung kabay ko yung witness yung nasikap ko sa siya. Kuliah, kemudian kuliah sekolah orang terkena sudah kasih terkondisi saya lagi terkondisi tapi dengan semua solusi. Kemudian saya berkata, oh ini baiklah saya sisir. Baik, kawinat kita nak sah, somda itu dia. Insan kita jika ke mana kayo, baiklah. Bangin gedik large, kadeta fast large, kadeta fast large. Elmo kayo na baka yung point ko at nabiyay ka ni fast large. Why goes na kayo wa? Pagsubo large betang na Iginis, besta, goes na ko at tigil niya. May na ko at no. Baila,
Kaya klasya, Batsiyeta na kayo ang ulas. Ay magkanabayatan niya rin. Kala mo ulas. Let me say it. Marlena, Kasi ano kayo work at yung sa pula pasipinkat ke maulag kamaulas na kayo kakaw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 
And we is well and some about saying God came love, Amulash Gawa. And God in point goes na Gawa, the work pastor, the pastor, deaconess, Pacific deaconess, is will ministers. Ako na Gawa Marshall, kaya tayo kayo with this line saying. The banner line say mid login kayo we kind of day or sham na kayo. Uy, boko ba?不知道给个机标是。叫这里丢哎。哎，哎，我操！啊，可以。这瑞拉鲁吧。哎，够了。喂，那这么就。Gimana lah tayo ikaw? Ako ko talaga.
Wait. A YouTuber. Bakit mo sa akin YouTube? Kakek. Isa sanki beksa. Chuan. YouTube. Quay về đến tàu駅. Chốt, yên tâm mặc kiểu này nè. Yên tâm mà chỉ này tốt rồi. 1, 2, 3. Ano kaya alam para? Che vuoi guardare la pizza? One, two, three. Kan. Non ako siya datang. Mawona. 1, 2, 3. Ay, mabahang. One, two, three.
One, two, three. I want to get to the table somewhere. Wait nga po. Wala ka bet, nagsindi ka. Harbor. Ticket. Uy. Kasi siya. Dia paleta. Jun. Well, kalasan. Membakan. Yeah? Membakan. Mama, excuse me. Excuse me. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Uy! Kumis! Gagal. 1. Mungyak ka! 1, 2, 3. Wait, factor. Bilang ya po. 1, 2, 3. Wait na yan. Cut. Ay! Murder with mga lalo. Maraming ko. Madali na yan si Tata. Balik na yan. Atlas ko. Kabeso ko mrongan. Ah, nako. Murder. Ang pizza ko kung video. Eh, kaya mama. Tapos sa kami. Deep down, chụp của mình ta không tầm quên
Sige pa bitaw na nga. Wait, tayo lang. Hindi ako mayaman pa. Wait, carrot. That on wash.